Police Report. Idol John, good morning. Please come in. Yes, good morning, Idol Bernard. Ginatigot ni Brigadier General Lufrias Evangelista, si Police Regional Director iti Region 1. Dagiti iti coastal areas ang makipagabinulig da iti pulisya nang nangro na ti panag-report may panggap ti illegal a droga. Dahito iti maysa kadagiti nagbalin asarita na kabayatan ti turnover of command ceremony iti Ilocos Norte Police Provincial Office iti laeng Kalman. Imbatad na nga da iti imatang dagiti Philippine National Police kadagiti kabaybayan apaset tapno ito daket makikonektar iti komunidad sa mga ada dagiti sa balit ti gandat na no ada dagiti kontrabando a makita da. Teknan da ito kadagiti munonan ana i-surrender at kinilo ti Shabu a nakita kadagiti mangalap nagkatapaw kadagiti kabaybayan apaset ti Ilocos Region pakairamanan iti probinsya ti Zambales. Inay na, hada pa yung impormasyon ng parok at si Philippine Drug Enforcement Agency, anagan ti may pagarup ng international syndicate nga da iti likodan sa dayto nga aktibidad. May nagtida ito yung bunanlag na nga da iti recipiente ng iti illegal at droga, yung gapo iti naado ti aktibidades, iti West Philippine Sea, ket posible nga imbelang daratan nga agtatapaw. Naglabas ang ideya dun sa kanilang press release. Ito ay galing yata sa Golden Triangle. No? So, makita yung kanilang press release. I forgot the name, no? Pero ginagawa na nila ng paraan. Hopefully, ini-encourage pa rin natin yung mga community na nasa laylayan, nasa seashore, coastal, para makipag-ugnayan sa ating kapulisan. Yan naman ang ating gagampanan na nandyan din yung ating mga kapulisan ngayon sa coastal area para bantayan din at magpag-unayan sa ating mga fisher folks para kung mayroon man, surrender na nila. Huwag na silang maging part ng trabaho namin later on. Pag hindi nila surrender, meron silang other iniisip, so huwag na lang sana. No? Otherwise, kasi silang magiging trabaho natin. Yung intention nila, siyempre, siguro may recipient talaga niyan. Hindi lang siguro dahil marami tayong mga activities dyan sa West Philippine Sea, nandiyan yung mga ating mga law enforcement, especially yung mga ating mga AFP, particularly yung Navy, Coast Guard, na mayroong mga simulation exercise na nagaganap dyan sa West Philippine. So most probably, medyo natakot sila. That's why, most probably, tinapon lang nila. Kaya na-recover ng ganyan. At nalaman din natin na medyo more than 2 weeks na yung mga na-recover natin na proportion. Si Paset, si panagsarita ni Brigadier General Lufrias Evangelista, si Police Regional Director iti Region 1. Kabayatan na Idol Bernard, ang dagop natin na si 20.4 million pesos that si valor si Shabu, nga nakita dito Ilocos Norte, manayon ang tupay na posible when odan to si konfirmasyon, manipod ka dito na alada manin idila ang Kalman iti pagudpud, then iti probinsya ti Zambales, ken Pangasinan ket almost 8.4 billion pesos diti valor met ti naala sa Zay. So, 6.8 plus 8.4, kaslas Zay? 20.4 million. 20.4 million plus 8.4 billion. 4 billion. When? Oh, dakilen. Ay, Diyos ko. Nagadong droga deto yan. Kat anak ano ti doktal da Idol dyan. Apay ditoy. When adang lang. Posible nga recipiente na ditoy Pilipinas. Idol Bernard awang pwede ti. Mat may tududa. Amang pwede. Tanga tapaw-tapaw. Diba? Hindi pa lang nga, datapaw-tapaw te. Dito'y awamat. Ang ingana ka dito yung gundaway, kasla test by damo, di mo unakat agpatapaw tayo man. The first batch, anat reaction ti Ilocos Norte, anat investigasyon da. Nakapoy dagayam. Agpatapaw tayo man na natap na numaalan to, di kita contacts tayo, di very good. Uwan, ngem adatin na ganandan nga nagapuanan na dagiti nga illegal nga droga, Idol Bernard. No, ada taudan na siya nang ti pagturungan na. Nadoktaran na di Jayan? Haan pa, awan pa dito informasyon ng parok at Idol Bernard.
Good luck iti biyang ti kapulisan. Ada lang nga ro dito amak iti West Philippine Sea. Dapat iti amak maipanggep iti illegal a droga. Ay di da mo no anati no dumakit pang gasaw-gasaw dito iket. Mum ti droga kat no anat epekto na iti tao kasi iti epekto iti aglawlaw. When, Idol Bernard. Okay, go ahead, Aldo Joan. Damag ti pulisya, kagwa iti 99.5 bas in the wild, Idol John, 15 tatak,